Lawan ba kayo? Kulang, kabiling kulang. Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Oh! Oh! Kumain na kayo? Ikaw na. Anong kinain niyo? Kamote. Ako, isda tsaka munggo. Ayun, anong kinain niyo? Kamote. Oo nga, ako kumain na nga ako isda tsaka munggo. Kayo anong kinain niyo? Kamote. Tapos na nga ako, kumain na nga ako isda tsaka munggo. Kayo anong kinain niyo? Kamote. Ulit ka naman, Kub. Kumain na nga ako isda tsaka munggo. Anong kinain niyo? Kamote. Kumain na nga ako isda tsaka munggo. Bingi! Anong kinain niyo? Kamote. Bisaya ka nga, sabi ko tapos na nga ako. Isda tsaka munggo! Ingon ko te, humana kog kaon. Akong gikaon, kamote. Hindi mo naman sinabi agad. Ambot ni mo te. Kumain ka na? Wala pa. Sige, magsaing ka isang takala. Takal. Hindi ka pa kumain. Wala pa. Kaya nga, magsaing ka isang takal. Ha? Ganun tumingin pa. Magsaing ka na isang takal. Takal. Takal ka mo. Saing pro. Saing niya. Ang imong pasabot. Saging to akong takalan. Sige. Ha? Dili ko. Mahangol ni mo ha. Kay magsaing ko na mga isang takal. Saging na di ako pasabot. Yun. Pwede ko mahangol mo ha. Saging na lang. Itong takalan. Lawam na kayo ni. Yun. Sa takalan. Samis pa yung gano'n. Suko mo gano'n ng ate. Ito na ko si ate, be. Mahal. Lawam na kayo. Kulang, kabiling kulang. Anong ginagawa mo dyan? Anong ginagawa mo? Sabi mo magsaing ka lang isang takal. Magsaing ka, sabi ko. Ha? Ba't ano ka dyan? Ako na di ba ang takalan? Takal sa Bisaya, ang ibig ko sabihin ha, magtakal ba, magsaing isang basong bigas, ang saingin mo, nung